Ayan na. Pinaga. Uy, kumagat din. Yo, what's up mga kadagit? Nakita nyo to? Itong gagamba na to na parang alien yung itsura. Ayan o. Hindi ko ano yun kasi sabi Yan, ko sa iyo, di ba? Ano mo si Tina, tanong mo nga kayo. Ayan o. Wow. Ganda na itsura, kakaiba. Laban natin to sa samon mga kadagit. So, ayan yung picture ng paglalabanin natin. Ito yung samon. So, game na tayo. Ito, marami na tong pinatay tong samon na to. Wala pa tong talo kahit isa. Halos lahat na ng klase ng gagamba tinatalo na ito. Ewan ko lang yung crab spider. Pero game. Game mga kadagit. Ayan na. Huwag ka magpapabigla dyan. Binilutan niya yung baka-baka. Ay, takot yata itong gagamba na to. Balik doon, balik. Ayan na, nagising na yung samon. Nagising na yung samon. Gara ng ano na to, ulo. Tayo nyo kadagit to. Ayun o, tayo nyo ulo. Oh. Parang ano. Kala mo laruan. Ayun, samon. Oo, salmon yan, salmon. Ngayon, Yung kanina? Oo, yung kanina. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tangina na, may nagbabare na sa kabila. Uy. Ayan. Grabe, oh. Kala may lason daw yan, baka mamatay yung samon ko, ah. Ayoko na hawakan to, nakakadiri, kumakatas. Ayan na, pinaga. Uy, kumagat din. Ayan na, pinaga. Uy, kumagat din. Pero hindi. Ayun, thank you. Thank you very much to you. Thank you. Ang lupit naman na itong salmon ko. Hindi nyo kumakalat. Alam mo may lason siguro. Yun. Panood nyo na kung paano manakmal ang salmon natin. So, hanggang dito na lang mga kadagit. Maraming salamat sa inyo. God bless all.